Hello manong-manong kakabsa. So eto nga, dito kami ngayon ni Mama Bear. Ayan. So andito tayo ngayon saan? Saan ba to? Sa Sunset Hill Cafe. Ayun, Sunset Hill Cafe sa may... Rabon, San Fabian, Pangasinan. Ayun, so nasabi na niya. So anong masasabi mo Marjorie pagpunta dito? Sarado kasi yung daan. So kailangan mong umikot doon sa alakan, ang layo-layo. Tapos yung dadaanan mo, parang parang mamasapan yung style, yung walang kabahayan, ganun. Tapos excited kami, no? Kahit na ganun yung daan. Mamaya i-video ni Ivy yung daan. Ni Manang Maria yung daan. Papunta dito para alam nyo. Kasi sarado dun sa may highway, kaya umikot kami na dumaan kami ng Alakan. Alakan. Ayun. So dapat siguro pag sa highway, malapit na lang to, no? Siguro nga. Pero pag sa Alakan kayo, kasi ginagawa yung daan, so no choice kayo na hindi dumaan sa Alakan. So iikot. Iikot kayo. So malayo siya. Malayo, di ba, Marge, no? Oo, malayo. Malayo. Tapos yung daan, walang kabahayan, ano? Yung may part na walang kabahayan. So tingin ko hindi pwedeng magpagabi, ano? Oo, hindi Kasi pwede. nakakatakot. Yun, nakakatakot siya kasi nga walang kabahayan. Tapos malayo talaga. Tapos yung daan hindi naman ganun ka hindi naman ganun ka luwag ang daan. Parang one way lang siya talaga, one way lang. So kung may dalawang sasakyan na four wheels, halimbawa kotse, saka kotse, talagang pwede. gigilid talaga Yung sa isa. sobrang gilid Oo, para magbigay ng yung daan. isa, ayun. So yun nga, malapit na to sa sa ano to? Rosario La Union, no? Oo. Malapit na to sa Rosario La Union. So ito siya, pakita ko sa inyo ha. So nandito na nga kami, dun sa anong pangalan niya, Marjorie? Sunset Hill Cafe. Sunset Hill Cafe nga. So nandito, ayan o, yan yung harapan nila yun na yan. Yan yung entrance. Yan yung entrance nila. So may entrance fee na, may entrance fee sila na 50 pesos for non-dine-in. Asa na yun? 50 pesos ay nakasulat. Yung entrance fee, 50 pesos for non-dine-in, tsaka 30 pesos for dine-in. Ay na. Tapos, eto nga, nandito na nga kami. So, siyempre, nandito na, excited kami kasi nagugutom na kami, guys. Nagugutom na kami. May dala-dala kaming pagkain. So, bumili kami ng pagkain para dito sana kainin. Ayun, pumasok kami. Pagdating doon, pumasok kami. Tapos, pagdating na namin doon sa... Parang restaurant style. Parang restaurant nila. Open Yun. area. Ano sabi? Sabi nila, ay ma'am, bawal, i-remind ko lang po, bawal ang pagkain. Yun. So, siyempre kami, di ba? Nagtanong, sabi namin, ay, okay lang po pala mag-order kami, pero magbabayad na lang po kami ng corkage. Di ba, corkage fee na lang kami para doon sa dala namin ng pagkain. So, hindi pwede. So, dumating kami dito siguro mga 3 o'clock. 3 o'clock, wala pa kaming lunch. So, gutom na talaga kami. So, wala kaming magawa. Eto, kaya nandito kami ngayon sa labas. Kasi dito kami kumain, nung dala-dala namin pagkain. Yun. Tapos, Di na kami papasok. wala naman kasing nakalagay dun sa nila, sa FB page nila na bawal magdala ng pagkain. Oo, bawal. Walang nakalagay. Walang nakalagay. So, alam namin, pwede. Kaya nagbaon kami. Kasi, di ba nga lulutuin, alam naman namin na bar, resto, cafe sila. So, expecting na kapag ganun, syempre, mag-order ka, pero lulutuin pa, kumbaga, prepare pa. Ang layo ng pinanggalingan mo, expected mo na magugutom ka, di ba? So, sabi namin, sige, magdala na lang ng pagkain para pagdating doon, while waiting for the food na orderin namin, so, kakain muna kami, di ba? Pero wala walang corkage, food is not allowed. So, ayun, ang choice is, dito na lang kami sa Ayun, labas. so yun lang. Parang feeling namin kasi, Nag-decide na lang kami na, huwag nang hindi tumuloy. na kami papasok. Kasi parang napahiya na kami. So, ayan siya guys. Maganda yung niya sana, Doon sa paligid niya, kitang-kita kasi yung Kita-kita, kitang-kita yung beach. Anong beach kaya kitang-kita yan? yung dagat ng San Fabian. As in, Ah. nakikita mo talaga yung connecting na dagat San Fabian and La Union. Kita mo talaga dyan as in ang ganda ng lugar. Pero si Sunset, pag titingnan mo, maliit lang siya. Pero yung mga nila, Instagrammable na, yung specific lang. I mean, pag doon ka magpi-picture so yun. Pero maganda talaga yung paligid niya. Yung overview, yung overlook niya ang ganda. Yung overview niya ang ganda. Oh, yun. Yung makikita mo doon na overlook view. Maganda siya. Pero yung lugar hindi naman masyado. Maliit. Maliit lang yung lugar. Yun. So yun lang. So ngayon after namin dito, nakapahinga lang kami kasi ang dami ng binahin namin. Papahinga lang muna yung driver tapos alis na din kami. Saka kailangan na rin namin umalis kasi nakakatakot talaga yung Papunta dito. Ayaw Ayaw namin. namin. Kaya ayaw namin ng mga 4, hindi na kasi baka mamaya Ma-rape kami. repeat. Joke. Ayun lang. So yun lang, wait lang ha, mamaya ulit. So guys, ito yung yung harapan nila ha. Ito, tapos ito yung nasa loob. Ipakita ko sa inyo. Yan. Yan. Yan siya. Yung loob ng ano to? Sunset? Ano? Ano to? Sunset Hill. Sunset Hill. Tapos yun yung overlooking. Ay kaso anong siya girly? Anong tawag dito? Ayun yung dagat. Maganda kasi nga ang makikita mo yung dagat. Ayun siya. Ayan. So nandito kami ngayon sa labas. Ayan. Ayan. Yan yung pwede nyo pagpicturean, yung sa ganyan. Parang naman tayo dito sa labas nag-vlog. So yun. Ayan. Doon, ayan yung pwede kayo mag-picture-picture. Yan sa loob nila, ng cafe na yan. Yun. Tapos overlooking, ganyan. Maganda yung paligid. Yun nga. Yun nga lang, hindi nga lang kami nakapasok. Pwede naman pumasok, kami ulit, pero wala na. Nawala na yung namin. Excitement. Yung excitement kanina, na hindi talaga kami tumigil. Kasi nawala-wala pa kami. Hindi kami tumigil na hanapin siya. Tapos pala ganun. Ayan. Ayan, dito na lang, pakita natin. hindi naman siya masyadong malawak. Pero yun yung mga view sa loob nila. Yan, pwede kayo mag-picture doon. Ayun. Yan, ganyan. Ayan. So, yan din pa. Ayun. Ayan. So, ayan guys. So, nag-decide na lang kami ni Mama Bear o ni Marjorie na umuwi. Uwi na lang kami or maghahanap na lang kami ng ibang matatambayan. Ayan.
Tingnan lang po kami. So, na, Patabi sa inyo. so nasa sa inyo na yan kung gusto niyo rin pumunta dito. Pero kami hindi na. Yeah. Basta wag na lang kayo magdala ng food. Oo, yun Kasi yung hindi pwede. advice. Wag na lang kayo magdadala ng food. Dito na lang kayo Dito na kumain. lang Or kumain. bago kayo pumunta dito, kumain na kayo sa labas. Doon sa madadaanan yung mga kainan. Yes. Yun That's na what to lang. do. Huwag magdala ng pagkain. Kumain Yes. muna sa labas bago magpunta dito. Yes. Ayan. So sa lahat ng hindi pa nakaka-subscribe kay Mama Bear, yun ang kanyang YT channel, mag-subscribe na po kayo. Mama Bear. Ayan. At hanggang sa muli, ito si Manang Maria, magsasabi sa inyo ng bye-bye. Ay, hindi pa pala nagbababay. Ay, oo, Ay, yung i-video, daan. i-video muna namin yung daan yung papunta dito. Pero pauwi na kami. Ha? Okay, bye-bye. Ay, sorry. Ito na, naka-video na to. May red doon? Hindi ko makita. May red ba dito? Ah? Ayan, naka 16 seconds na. So, ayan yung dagat. Oh. Hindi siya malawak. So, pwede naman siguro isang tricycle, isang motor. Ano? Tingin mo. Ayan na, ayan na. Ayan. Ganda. Yan, yung dagat ng San Fabian. Kita? Kita ba? Tanggalin ko na nga yung Facebook. Oo, kita. Ayun, ang ganda. Yung bakit nakasolar. Tapos ito mababa. Ayun, yung dadaanan mo. Ito yung dadaanan nyo. Akyat baba siya, akyat baba. Tapos ano, ayan yung dagat. Siguro ganito ang daan papuntang daang Malikasan. Ano? So, ito yun. Ito yung, yung dadaanan mo, walang masyadong kabahayan. Pakita ni Marty. So, hindi siya pwedeng, abutin kayo ng gabi. Sa tingin ko, sa tingin namin, kasi feeling namin, kasi dahil nga sa, liblib siya no? Matatawag na liblib na lugar na yung kung saan yung cafe na yun. So, walang masyadong kabahayan. Ito yung dadaanan. Parang nakakatakot sa pag-abutin ka ng gabi. Na, Marjorie, tingin mo ba? Ganun din ang tingin ko. Ayan, According to my own judgment. yan. Naks. According to your own thoughts. Oh, ayan. O, diba? Oh. Kayo nang humusga. Ayan. So, katakulan mo. Diyan kami katakulan. Kung pag inabot kayo ng gabi. Sa bagay ko, siguro lalaki naman ang kasama doon. Pero pag tayong dalawang babae, tas gabi dito, parang mag-aalangan, no? Mag-aalangan kang dumaan sa ganito. Tapos motor pa yung gamit. Tapos motor pa. Kasi baka mamaya may pumaldas tingin. Ay! Tignan mo! Makakagulat! Akala ko aswang! Ay, naku! Kambing pala yun.
yan. Wala pa sa highway. Oh, wala pa to sa highway guys.